Sige. Kaya pa ba di? Sige. Sabi ni Pamabi, i-load din na sa Friday. Hindi na i-load, hindi kayo bibigyan. Tayo dyan. Ha? Hindi kayo bibigyan ba yung i-load? Bakit hindi na i-load? Idaan mo nga dyan. Subukan mo nga. Ayun. Kasi wala kasi doon sa may pasok ng turkit, wala eh. Dito sa may ano, niludan ni Victor. Kahapon, nakaraan. Kilo daw yan, 2,000. Ay, ulit. Ha? Ulit mo na yung 2,000. Hindi sa nagsabi. Sabi nga, load up daw. Dito sa Ripayde, ay dito sa Easy Trip. Tayo din ko lang magkaran. Ilot mo na yan. Ubus mo na yan. Para matagal-tagal maubos. Tingnan mo nga kung makita mo yung live ko. Tingnan mo nga sa cellphone ko. Cellphone mo kung makita mo yung live ko. Hindi ko yata na public. Kaya yata na public. YouTube. Sa? Sa YouTube. Sa YouTube? Oo. Eh, pag YouTube ka pa naman, di ba? Oo. Hindi ko yata na public. Dito, wala na nagpanalag. Ito, search. Search. Taggers. Oo. Oh. Wala naman ah. Oh. Yan. Oh. Eh, punta mo na doon. Saan mo, banda? Andiyan o, dyan sa kabila. Takbuhin mo lang.
Doon! Ay, sarado yata, oy. Tingnan na, sarado, oh. Walang ilaw. Tingnan na. Arip si vlog, bay. Sabtat, bay. Naman sa ano, tamsak. Sarado, oh. Walang ilaw. Ha? Sarado. Ayan. Ah, Yung ano na yun. op. Ayan, dyan. Iya, bante. Op. Relax lang mga buddy. Kunti na. Nakakadaan din tayo. Sige boss. Salamat bay, salamat. Bicol ulit kami ngayon. Bukas na lang muna tayo. Bukas na tayo. Pagbalik na tayo palun. Sarap tayo mo. Wala, pahinga bay, wala. Nating ko kanina. Dumating kami kanina umaga. Tulog ako maghapon. Biyahe na naman ngayon. Basta may puno. May loaded. Biyahe talaga. Ay, yan. Pas na. Ha? Yan na. Ayan, doon na tayo mag pahinga sa daan. Ayan, pag inantok. Sarado pagkabi dito yung ano, yung loading station. Pare-pwede. Patay pira. Dito lang ako manunod. Op. Pahinga dito bay. Kailangan. Kung pahinga ka, wala kang biyahe. Wala kang kitain. Kailangan hanggat may biyahe. Kasi per biyahe yung labanan dito sa amin. Naku, wala na pala. Ha? Wala na, ubos na pala oh. Yung? Ubos na. Yung balas natin. Naku, kano kahapon may ano pa? 300? Wala na pala. Ay, dumaan pala tayo pa. Kanina dyan sa ano. Saan? Yung mabalik natin. Bawasan ba? Wala na, ubos na. Limutan ko dumaan pala tayo ng... Oh, bye, diretso to sa ano, sa warehouse namin doon sa ano, sa Pili.
Bukas dating namin doon, mga tanghali. Tan ko dumaan pala tayo kanina naman. Kapag pabalik na lang pala yung load na yun. Sana ko kasi kung may balance ng ano yan, kahit 100. Nag-open pa yan. Thank you. Ba't hindi na lang po? Laman yung RFID tayo. Easy trip namin. Dapat doon guys, kabila ng buwan. Ah? Oh. Yun tama sa gas. Oo, dapat sa taas. Putan ko, tuwanin na lang pala yun. Palagi na tayo nagkakas dyan eh. Nung nakaraan, tayo dumaan sa ano. Yun. Tayo mo. Wala, background eh. Narinig yung split tawa niya. What? Ano yan? Walang tambay mo lang. Tambay mo lang ba? Tambay mo lang. Walang problema eh. Dito ako dadaan sa ano. Sa dinadaanan ko lagi. Pag dito ako dumaan sa Mindanao Avenue, nabihaba na ng pila dyan sa ano, sa trucklet. So, dito ako sa ano, sa Santa Mesa. Labas ko nito, yun na sa Bagong Ilog, Pasig. Siguro mga 1 oras lang ako takbo dito. Kung dito ako sa Mindanao Avenue, makalabas kami ng C5, ano na, alauna, alas 2, ganyan. Sobrang haba ng pila sa trucklet. Gabi, kakunboy ko si Hungry. Iwanan ko siya dun sa planta. Dun sa Wiraw sa Pili. Hanggang ngayon, wala pa siya. Iwan ko saan. Tambay yun. Ano pala yan? Ha? Huli yung salita mo dito. Oh, dito yan. Wala pa ba dun sa planta? Wala. Eh? Ay, tintin ako mo eh. Low power kasi yung truck niya, kaya hindi yung kahataw. Buti nga, dito sa Inleg, okay lang, mayaran mo yung gas. Shout out sa ano, 3 million dyan, mga idol. Chinese TV. Shout out, ano, Chinese TV. Lagi
lagi tayong busy. Dahil lagi. Pagdating sa probinsya, wala na akong signal. Hindi tayo makakapag YouTube. Dito nga, medyo may ano dito, may lugar na Dito, mag-doon. walang talaga signal. Dito, oh. Mahirap yung, dyan pala ano. Dito, pagbalik natin. Wala na. Pwede na tayo mga parada dyan. Pagkalo tayo ngayon. Pwede. Ito nga din din. Pwede tayo. Open ko lang yun. Open ko lang. Malapit na balubat. Hindi ko na charger mo? Hindi nalalapit sa ng charger. Wala ba charger na rin eh? Wala kang charger sa rin eh? Dito, pero ano lang. Sira na. Hindi ka. Huli ko ano yung ganun lang. Usok. Hindi ka. Ang ginagawa ang cellphone ko, wala namang charger. May charger ako doon, pero isa-isa. Hindi ganyan, hindi ganyan. Bye, RFC bag. Salamat sa ano. Tamay. Prepare ka pala kanina, ano ba? Natulugan ko na kanina. Replay ko na lang. Replay na lang kita bukas ko na ba? Di ko pala replay kanina. Si ano lang na replay ko. May binibis lang. Wala akong ganong time para mag-replay sa ano. Team natin. Ang ginagawa ng mga tao na yun dyan? Ha? Apat ka eh. Lagi na Isa tumawid. Bawal yun. Isa tumawid na. Mas malapit, mas mabilis yung daan dito sa dinadaanan ko na to. So, hindi pa ito alam ng ibang mga tracking yung daan na to. Kaya kakaunti lang yung dumadaan dito ngayon. Pero pagka natunto nila itong daan na to, baka mag-traffic na rin dito. Kasi sa ano talaga, Mindanao Avenue, C5, grabe traffic. Haba ng pila, traffic. Ano talaga, wala. Mabutang na lang Pwede, umaga. hindi ka pwede lumabas-labas sa traffic. Nahuli ka, ano yun, 2,000. So, sagot mo yun. Hindi sasagutin ng kumpanya yun. 2,000. Magkano biyahe ko dito? 2,500. May 500 na lang ako. Nahuli. Marami naman dito rin na. Yan lang sa stoplight. Shout out kay ano, kay Alexander Gairo Noy. Shout out.
talaga ng Skyway na. Bawasan yung mga dumadaan dito sa ilalim. Sa baba. Sana ganito lang lagi kaloob ng kalsada. Hindi nakakapagod yung biyahe. Kapag doon sa 65. Ganito rin. Ha? Kung sa tinaanan kayo lagi traffic ba? Hindi lang. Ay, ito wala wa. Yung traffic talaga doon. May truck lane. Kung sa truck lane na naman may traffic. Mahaba traffic. Yan ang yun sa mga private, hindi naman. Kung ganitong oras na, madaling araw, wala na gaano private. Ano ba yung charger mo? Yung ano? Type-C ba to? Type-C yan? Malaki sa inyo eh. Malaki? Kasi sa inyo, nasa loob lahat. Labas lang. Gawa, bata marunong na. Bili ka ano? Basahan. 10 piso. Kaya na. Wala na. Wala na. 2 piso lang. Oo, kaya. Bibig ko ng ano eh. Singgam. Mayroon. Wala rin ako. Walang padala doon? Sa ilog lang. Ilog. Antay, di ko na nagka-uwi. Yawad. Wala pa tag na naman. Hanggang ngayon, wala pa. Baka yung sinabi lang, malis na hindi sila kaodes. Bonifacio, amin yung... Oo, kakaliwa ko dyan sa... stoplight. Kaliwa ko dito sa Mauban.
pangit talaga yung lining na pinabit na yun. Naingat. Wala. Yung bigat yan, ha? Ang Ingik eh. mga uban. So yun mga buddy, yung di pa nakakalam nitong shortcut ko. Daan. Ayan, daan nyo ang Bonifacio Avenue. Yung stoplight sa Mauban. Kaliwa. Hindi gaanong maraming truck na dumadaan. Tahimik mga tao. Kaliwa nyo ng stoplight sa Mauban. Kanan kayo ng Ditwason. Ditwason. So, dire-diretso lang to hanggang dun sa dulo. Dulong-dulo. Kaliwa. Ulan yata sa
Kaya ba yan? Amoranto. Ha? Kaya ba yan? 89. So, ay dumaan dito wala ganong ano. Wala ganong mga truck. Pasikot-sikot nga lang. Tulad sa Mindanao Avenue, nanakip pa ako dun. Mga clutch preno. May kamay. Dito, tuloy-tuloy lang. Traffic lang to ng kunti doon sa may sa Tamisa. Ingay no? Preno. Kailangan ng palitan. Ha? Kailangan palitan. Yan talaga alarm niya sa ano. Preno. Alis. Para hindi kakapit. Plus. Dalawang biyahe. Palit na ako ng unahan. Alas 10 na ng gabi pala umalis sila. Na George. Sasakay tayo. Alas na. Bakit hanggang ngayon wala pa? Tulog yun dyan. Tulog yun daw sa may yaong. Baka inom yan. Eh? Piling. Tagal na. Dapat kanina. Alas 12. Alas 10. Tulog. Natulog tayo. Ay, masalubog pa natin yun. Nandun na yun. Yun sa C5 yun. Yun, dire-diretso lang to dito, Tuason. So, yan, stoplight. Kaliwa. Kaliwa kayo dyan.
E. Rodriguez Avenue.
sana yung daan araw-araw. Ganito kaluwag. Yahay. Oy, may ano, timbang. Overloaded. Ito yung labas nito. Nabisa. Kanan tayo dito. Dati ayaw gamitin yung footbrake. Minsan dito lang nagkaka-traffic. Ngayon parang maluwag. Parang maluwag ngayon. Dito lang yung nakaka-traffic minsan sa may ano naman. Stoplight.
out sa One Wheel Wheel, idol. Shout out. Parang di mga natutulog tao dito. Oy. Ito palang atok na. Hindi natin ko tulog na. Bagsak. Nagkarawan ka ba kanina? Okay. Yeah, hi. Tao din 10,000. Alasing ko. Yung alasing ko. Tapos kayo na nga. Siguro, Yan. Dahil korte. Ay, sa ano? yung ritual kanina. Tuwan. Ay, yung ano pala, no? Hindi ba yung kalbo na? Yung tuwan? Eh. Yung bullet seated. Hindi, yung tuwan. Atak natin yung paraan. Kalbo na rin yan, Oo. yung pang-low, di ba? Sa loob. Mahina talaga ang preno nito. Trailer. Mag-adjust tayo mamaya doon. Oo, mamaya. Ciao. Adjust tayo ng preno mamaya. Sa pagka-structure ko yan. Magaan lang to eh. Magaan lang. Ha? Magaan lang. Dampi ang ano dyan. Mahina talaga yung trailer. Parang sa traktor. Ha? Traktor. Ay, dapat malakas yung trailer. Yung unahan ng traktor, tama lang yung adjustment. Kasi pagka mahina yung trailer, malakas yung traktor. Doon kadalasan na. Yung 7. Kasi itutulak ng traktor yung, ay itutulak ng trailer yung traktor. Saka yung dapat yung unahan ng traktor, hindi siya malakas masyado yung preno niya. Hindi yung palakasin yung sa huli. Sa huli ng traktor. Kasi pag masyadong malakas yung unahan ng traktor, tinulak ng trailer, doon yan si Shete. Kaya dapat tama lang yung adjust sa huwag ipapantay yung adjust dito sa unahan sa huli. Dito lang to traffic sa meron. May stoplight. Kasi ano lang yata, 15 seconds lang yata yung stoplight. Tapos marami na rin alam na daan dito. Ayun, 15 seconds na yata. Stop na rin. Halos na lang. Tatlong truck lang nakakalusot. Stop na lang. Ito yung nasunog na ba? Ito yung nasunog. Supermarket.
Bahagi ah. Okay. Supply. Uy. Nakarada yan. Nakarada din. Ang labas ko nito, doon ang ano, bagong ilog Pasig. So, hindi na ako magsakripisyo doon sa C5 pila. Anong oras na? 12. Ano pa lang? Isang oras pa lang tayo. Try mo dyan. Sikot nga lang dito pagka di mo talaga matandaan-tunda na to. Nililigaw ka dito. Dito, Mandaluyong na to. Mandaluyong. Marami na rin dumadaan dito pabalik pa lang. Sanchez Street.
ba na empty doon? Ano yung tuwa, no? Yung tuwa, di ba? Tatanggal. Babiyahe di bukas, dyan rin. Oh, bukas na ito yan. Pasok yata dyan. Ay, hindi. Sorry. Oh. Display and radio. Kanta yung antok. Wala. Kaya natin sa kanta yung antok.
Tulog ko kanina. Gising ako alas, ano na, alas 7. Sleep na. Ha? Sleep na ng tulog ko. Sleep. Oo. Uwi ko ng ano, alas 9 yata na ako nakauwi mo. Sleeping eh. 9 na yun. Ikaw ang dahilan. Yun. Pasok na tayo ng Pasig. Diba? Sobrang relax dumaan dito. So, kukunti pa lang kami nakakalap sa daan to. Ay sa tiyaga ka dun sa ano, sa C5, pila ng truck eh. Spot ko. Walang oras pa lang, dito na tayo, alas 11. Palabas na kami ng Bagong Ilog, Pasig. Kung nakalabas kami dyan, konti na lang yung punuin ko sa truck dito. Market. At pagpasok ng SLEX. Ito Pasig na to. Shout out sa Wapiolan dyan. Ito yung sikretong daan ng Oragon. Siya lang yung nakakaalam. Paglabas, pagbaba ko dyan, Bagong Ilog Pasig na yan. So, alas isang oras lang yung biyahe ko galing ng Valenzuela. Kung doon ako dumaan sa Mindanao Avenue, C5, baka makalabas ako doon mga alauna, alas 2 rin yan. So, dito wala pa alas 12. Ano oras na ba? Wala pa alas 12, nakalabas na tayo. So, mapinis yung biyahe dito. Kasi wala ganong truck. Hindi pa lang nakakalab sa daan na to. So, baka alam nung iba, ayaw lang dumaan dito. Pero kung arawan yung biyahe mo, doon ka dumaan sa sa Mindanao Avenue.
Shout out sa asawa ko dyan. Kaya pa natutulog. Hindi. Kailangan. Show mo yun. Tapos, wala na ba tayo bigas dyan? Meron ba? Ito, wala na yung tubig. Kumuha ka.
C5. It's next. Buti nga tapos na yung ginagawa dito. Shout out sa pinanti ko natulog. Nananaginip na ngayon. Labas na pagbaba natin dyan, C5 na yan. Bagong Ilog Pasig. Sakit lang yung biyahe ko. Isang oras lang. Isang oras lang. Okay, kunti pa lang yung mga truck na yun. Sa araw ng Biyernes. Yun, marami yung mga truck. Pero pag traffic sa C5, traffic din sa flyover na yan. Grabe din ang traffic dito. Boss. Dito na tayo mag-umpisa ng truck lane. Yugi Gamer, oy! Thank you sa ayuda. Mayaw. Salamat. Ginagawa rin pala sa kabila. Traffic yung pauwi.
salamat. May malaki-laki ka pa dyan. Meron ka pa dyan malaki-laki niyan. Traffic sa kabila. Yan dito pag ginawa yung kabilang side ng kalsada, kaya nang mangyayari. Haba niya. Dito siguro na traffic si Joy. Sabi niya traffic? Matagal siya naka-traffic. Traffic yan, haba. Ayan, haba. Yan ang mahirap dyan. Tignan mo sa yung sa private, wala gaano sasakyan. Truck lang talaga nagpapaban. Truck lane. Maganda na rin yung truck lane eh. Basta wala ng truck ba? Kasi pag ganyan may truck ba? May truck lane. So ang lugi dyan, kami mga perbiyahe. Overtime. Sa perbiyahe, loading. Ingat, baba, tulog ako. Lamat, love you. Tulog ka na, maglalaba ka pa bukas. Tambay mo lang yung cellphone mo dyan. Yung damag. Ko lang ito mga 3 oras siguro. May live. Agad sa mawala na yung signal niya. Sa mga bandang Candelaria, wala ng signal sa mahina. Talaga sa kapila. Halos sa truck lane lang may Buddy. Mamadali. Perbiyahe yata yan. Sinano? Biglang singit. Mahirap yung ganyan biglang singit ka tapos palusog. Sisingitan mo pa. Mabigat yung karga. Tapos bigla mo singitan. Iyak talaga yan. May kayahan yung preno. Kasalanan pa nung bumangga. Yun. Lamang talaga yung mga lumalabag sa truck lane at truck
Hindi naman lahat na dump truck. Hindi naman lahat ng dump truck na lumalabas sa truck. Mahirap naman kung lalahatin natin. Yung iba lang, medyo pasaway. Yun, tulad mo. Buddy. Buddy, baka may enforcer dyan sa baba. Madali ka ba dyan? Yan, si Buddy. Yung iba naman siguro kasi may permit sila. Kaya hindi sila nagtatakbi. Yan. May permit din yan. Sana all may permit sa pag-claim. Hingit ka lang ba niya ang gusto mo? Sige pa. Truck lang talagang sa Kalam. So, hindi kasi pwedeng madilian kasi baka titigas yung buhangin nilang karga. Parang ano lang yan, misir. So, yung Adam truck, hindi pwedeng madilian. Diyahin nila. Titigas yung buhangin. Yung mixer, titigas yung simento. Ilan? Buhangin, titigas na. Ito lang yung konting truck length mo dito. Dating sa unahan, sit na lang ano. So, okay na. Yung ano, yung cook may permit din. Shout out sa penalty ko na nanaginip na ngayon.
truck lang talaga sa kalang. Gagi. Saway ka. Putik na yan sa Mexic. Tuloy mo yan, buddy. Yun, papasok na tayo ng sticks. Hirap na sa ahon itong ano. Truck ko na to. Nalaspag na kasi ito doon sa biyaheng tawid dagat. Overhead na rin itong truck.
umabot sa 1 million. Pasok lang tayo ng Eastex. Dadaanan ako natin kasi medyo maulan-ulan ngayon. Ulat ng kalsada.
Bosa, shout out. Kaya driver yan. Bago. Bago driver. Malilimutan mo pa ba? Bubo na eh. Sige tayo sa mirror. Wala nang signal. Baka sila yung signal light niya. Dapat din. Kita niya nakasignal yung susundan. Tingnan niya naman. Dapat! Hindi siya magkapasok-pasok kasi hindi siya nakasignal. Kung nakasignal ka, tingnan ka diba? Meron din talagang iba na kahit nakasignal ka na kaliwa o pakanan, hindi ka pa talaga nila pagpilihan. Meron dito sa Pilipinas. Yan, ganyan. Ganyan ka lang. lang pala ang ulan. Pasig.
driver. Oh, ba't yung trailer yung dala niya? Yung dating trailer driver yan dito eh. Kala ko nasa ibang bansa. Kaya biyahe na. Wala sa magsada. Shout out sa 1 million. Shout out sa nandyan, idol, shout out.
pa talaga doon. Saan ba yan? Yan ba sa ano yan? Ikan mo. Yan sa tractor natin yung umiiyak. Ah. Hindi mo marinig kung ano? No, pwede. Sa banda? Ha? Oh, Dito sa tractor. tractor. Kasi ang pinalitan dito eh. Kaya nga dyan. Yung sa huli, Oo. pangit talaga yung dahil yung Lagi naman ganyan. Ingay yan. Iba-ibang tractor gamit natin. madulas kasi yung lining ngayon. Hindi. Ano yung lining na yan? Baka tingin ko parang hindi ka kapit, parang madulas lang. Ingay lang. Wala namang stock doon. Meron daw. Kaso lang yung maubos na daw yan. Maubos yan ang ganyan. Meron palang stock na ano, dapat yun ang pinatagal. Di ba na hindi ka na rin gusto mong kapatin nga. Oo. Paano lang daw, maubos daw. Maubos na nila eh, madulas yung lining. Tama na yan, madulang. Balik, pagbalik na. Hindi yan maubos. Hindi sabi ko yung kapatin. Hindi yan maubos. Yung lining. Yung ano. Like drum, Oo. matigas yan eh. Ubos yan. Alam pala nila. Ganun. Hindi na nila Hindi ginabit yun. yan. Ito pa rin sa isang lining nga magkunat. Parang sa magkunat to, parang Pinalik dito sa kabila. Oh, hindi na umiingay dito sa kabila. Yan yung dati na ano, nakakabit yan. kasi yung isa parang brown, parang cartoon lang ako tingin ko parang sa ano. Oh, yan yung Ulat yun. Hindi mga ay ng ano parang ano galing yan. Mga sa motor hub. Ingat talaga yan kasi hindi naman sa ano. Hindi naman sa pagbawasan. Hindi kumapit ba? Kaya Dapat hindi na rin yung kinabit. Wala kasi ako nung kinabit yan. kaya sabi, Nandun ako, hindi ko ipapakabit yan. maubos lang daw. Nandyan ka.
Ha? Abutan mo pa kami? Kabit? Abutan mo pa kami kabit? Pero ano, kinabit na. Nakarepeat na yun eh. Hindi na pwede tanggalin yun. Pero kung hindi pa nakarepeat yun, papalitan ko yun. Okay na, pag binato ko, kurang bakal. Pinas yan. Naginting eh. Kaya parang mag-ilo siya. Ah, Pag masira daw yan, pag iyan ang masira, diretso na daw ano, tibag. Hindi ako mag ano, para na siyang bato. Crack daw, crack. Diretso na daw. Oo. Tigas eh. Birnis yan ah. Birnis. O bukas. Okay. Birnis. Birnis. Sabado. Sabado lang. Sabado lang. Umaga. Okay. Mali.
Ha? Oo. Ano ang mata ngayon mo na? Eh, pinarada yun doon sa pambuhos. Ano natin, inakit natin sa taas eh. Eh, nandun ang pambuhos na. Tripor nga eh. Hindi kinaragahan. Ha? Kinargaan yun. Eh, Kinargaan yun. Kung napuno ba o hindi. kinaragahan, wala pa Ang naman. inakita, 973. Kinaragahan, wala pa naman. Baka hindi napuno. Walang transmitter doon. Guard. Wala. Ayun ang atagin bukas ni Edwin Joy. Tulungan na lang yun. Kung may diesel yung tag mo dyan, Ren, na dieselan, Kailangan. baka umatak sila mamaya. Hindi naman sila umatak eh, mamaya madaling araw. Butas mo lang dati. Ilis mo daw siya. Ngayon, Ha? ilis mo lang siya.
Shell Family Vlog. Shout out. Agagising natin ngayon ah. Thank you sa pagdalaw. Salamat at umising ka pa talaga para manood ng live ko. Parang wala nang tulog-tulog. YouTube na lang. Kaya ng big. Salamat sa magdalaw. Hindi ko na tatimingan yung live mo. Sige nga, pag nag-live ka, wala akong load. Maulan dito. Maulan papunta ng Bicol. Hindi na nga lagi tulog ko eh. Wala, 2 oras na lang ang tulog ko sa isang gabi. Sanay na eh. Hindi pa pala ako member sa'yo ah. Yan mo, pagka nagkalod yung ko, yung Gcash ko. Oo, hindi ko alam kung kailan magkakalod yun. Yung pang-load nga, pang YT, mahirap. Hirap na pang-load. Hirap matustusan yung pang YouTube natin.
lang ng live. Para sahod ka agad. Nakatikim man lang ng sahod mo sa YouTube. Kahit yung bariya lang, matikman ko. Okay na. Okay lang. Meron akong taga-support. Kahit di ako makapunta sa live nyo, meron nagsusupport para sa akin. Kasi mahirap talaga yun. Mahirap talaga ako maka-support lagi. Kaya dito, pag nandun ako sa probinsya, wala na signal. Tapos kung wala ka pang load, mas walang pang load, buti kung may sponsor tayo sa load. Mahirap talaga mag-YouTube. Tagal pa yun. Ay, bilis lang yun. Araw-araw ka lang mag-live. Bilis ka lang makaipon ng dollar. Kaya mo lang araw-araw. 6 hours. Araw-araw. Okay. May sponsor na naman kayo. Si Mac Angels. Kaya talaga ni Mac Angels. Kahit sa Mac Angels 5 lagi nakahanda na tumulong. Isa rin si Angry yung natulungan nun eh doon sa ano niya sa subscriber yata. Watch out. Sa akin naman, may nag-sponsor din sa akin. Yung ex ko sa Canada. Sana all. Naman ang lalaki lang naman. Uy, ano tayo hindi natin gawain yan. Meron na tayong pamilya. Kinakapos nga tayo sa sahod natin. Gagawin pa natin yan. Wala sa ano natin yan. Wala sa dictionary ko yan. Dictionary ko yan. Alis tayo sa ating isang may bahay.
tayong mapapala dyan. Dapat ano, dati si online, 6 hours yan. Halos magdamag yan nag-live. Kahit natutulog, naka-live yung cellphone niya. Kaya mabilis siya nakasahod. 5 hours, 6 hours, okay na yan. Basta araw-araw. Okay, may wifi naman kayo, okay yan. Kaya pagka nasa bahay ka lang, tapos may wifi, want to sawa ka. Kahit mag-live ka pa buong araw. Doon talaga tayo. Kaya gumagawa ng kakasira ng pamilya natin. Dito tayo makontinto sa kung anong meron tayo. Isipin na natin ngayon kung paano tayo aangat sa buhay. Paano tayo yayaman. Paano natin matutustusan yung pag-aaral ng bata. Para hindi na matulad sa atin eh. Hindi na makapagtapos sa pag-aaral. Kasi nga, sobrang hirap ng buhay dati. Hindi kaya ng magulang ng pag-aaral. Kasi kami, dami kasi namin magkapatid. 11 kami. Kaya, ano lang ako, high school. Tapos yung kuya ko na nagpapaaral sa akin ng high school dati, namatay naman. Ating yun. Ayun. Wala nang nagawa. Mag-aaral lang talaga. Pinita na tayo ng trabaho. Sobrang dami namin ligaya kami lahat magtabukin ng magulang namin. Pero okay naman, masaya. Kaya yung marami kayo sa pamilya. Masaya na mahirap. Tulog yung ano ko. Mahina ko. Malayo na narating nito. Kaya ako, inaantok na rin eh. Naawa na ako. Siya, humihilig na ako. Bukas pa. Basta ako nito makahilig. Buhay. Tiga lang talaga, tiga. Kailangan wag lang susuko. Pag may tiyaga, meron kang lugaw.
ba yun? May tiyaga, may paksiw. Dito na ako sa Santo Tomas. Santo Tomas, Batangas. Pagkagatong oras, may bumibili pa ba sa tindahan mo? O gigising ka para bitin? Kaap nga rin ako ng ano, ng baka sa next year, gahanap ako ng pwesto na pwede kami magtindahan. Tapos yung diretso, ano na, isang ko pa lang. Nakakuha ko. Titinda ko doon ng kahit ano. Basta yung mga mabibili dito sa probinsya. Oo, ataw sila sa probinsya kasi paramihan ng anak doon. Dati. Ano kasi dati ng mga matatanda. Marami kayo, marami kang anak, mayaman ka. Mayaman ka sa anak. Hindi ka mayaman sa pira, sa anak, mayaman. Sinabayan ko tumatulog, baka magahe na kami sa daan. So, matutulog ako mga banda Bicol na, mga 2 oras, 3 oras yan. Tapos hahataw ako ng tulog doon na sa planta hanggang hapon o gabi naman ako na naman pabalik. Pwede ko naman dito umaga. O yung ano pala, yung gabi mo pala, nakalimutan ko. Kasi dumaan kasi kami doon sa tindahan ng gabi, umaga na, so wala nang gabi. Kasi umaga na. Kaya sana matimpuan ko dumaan doon ng gabi para makabili ako ng gabi mo. Sayang doon, yung gabi may mga laman kasi yun. Masarap yung gabi, yung kasama yung laman. Sarap gulayin yun. Papatuyuin mo muna siya. Doon. So, maganda na, pag marami kang anak. Tapos, lahat yun, nakapagtapos na pag-aaral. Yayaman ka talaga doon. Dati kasi nung panahon, simple lang ang buhay. Simple lang buhay ng mga tao. Basta maraming anak, okay na, sama-sama, masaya. Sila naghangad ng maraming pira.
sa ano. Pag nakadaan ako doon na may tinda. Wala kasi ano eh. Wala kasing tindang gabi doon. Kasi dito kasi bihira naman itinda yung gabi. Sa probinsya. Bihira sila magtinda ng gabi na binilad. Dito lagi sa Manila. Probinsya, kung gusto mong bumili ng gabi, ikaw mismo bubunot doon sa taniman nila. Lipad talaga to. Di pa naman ako inaantok. Naantokin ako nito, mga ano na. Bukas na. Mga nasa ano na ako, Bicol. Kalagitnaan ng Bicol. Doon ako inaantok. Pag inantok naman ako, naramdaman ko antok na talaga ako. Tinutulog ko. Hindi mo malabanan talaga yung antok pagka bigla ka lang papikitin niya. Masarap yung noodles sa katuyo. Isabaw. Sarap i-partner yung ano, tuyo sa noodles. Hindi naman dito sa biyahe. Kung saan may madaanan kami na talbos, yun. Papaalam lang kami sa talbos. Kasi nga dito sa papunta ng Bicol, sa gilid-gilid, maraming mga talbos. Ikaw, kamote. Maraming pwedeng mga talbos dito. Pitas ka lang, sabawan mo, okay na. Oo, itatabi ko to. Malawak naman yung ano dito, mga kalsada mo. Pwede kang, eh dyan, tulad yung ganyan, no? Pwede sila matulog dyan. Sa nasa gilid ka lang. Hindi ka makaka-traffic dito kahit matulog ka dyan sa gilid. Sobrang lawak ng kalsada. Sarap matulog doon sa maraming puno. Ilalim ng puno. Presko.
magbabaw ng sardinas. Sa tuyo, mura lang tuyo dito sa ano. Nakabili kami ng tuyo dito, mura lang. Sa bandang Quezon Province. Ang 1/4 dito, ano lang eh. 30. 30 yung 1/4 ng tuyo. Kapag dyan sa Manila, ano yata, 80 yata yung 1/4 dyan eh. Opo, magkano yung 1/4 dyan na tuyo? Parang 80 yata eh. So, 100. So, pag bumili kami ng 1/4, ang dami na. Halos pang isang lingguhan na namin yan. Maubos. Masarap na tuyo dito kasi hindi gaano maalat. Pagaling sa dagat, diretso bilad, hindi na nila binuburo sa asin para bago ibilad. Dito lang sa ibang tuyo na sobrang alat. Kailangan pa ibabad sa tubig. Pagkakain ka kasi, hindi ka magluluto. Magkakain ka dyan sa mga karinderya. Ang isang order, o isang kainan mo, yung 100 mo kulang eh. Siguro mga 150. Isang kainan lang yun. Hindi ka pa gaano nabusog. Pero pag nagsaing kami, 1 kilo, almusal, tanghalian, abot na yun. Tapos tuyo. Pag dati kaming dalawa, 50 lang yun. Gastos namin. Sobrang tipid. Pwede naman. Bilang kita ng tuyo. Pagka pansit bato. Kailangan machimpuan ko yung pansit bato doon sa yung mga nakakadyaryo. Kasi yung binili ko kay Agustin noon, mahal eh. Special kasi yung binili ko sa kanya, 60 yung isa. Plastic. Pero yung binibili ko talaga, yung nakadyaryo, mura lang yun. Ano lang yun? 40. 40 isang kilo, ang dami nun. Tulad yung sa binili ko kay Kananay, 2 kilo, ang dami. Sige, magkano ka lang kayo? Pwede naman, bibilang ko kayo. Lagi naman nagpapabili sa akin yun si Agustin. Okay lang naman pag may pambili ka agad. Kasi minsan wala akong pira eh. Kaya hindi ako nagpapaubos ng pira kasi alam mo lang sa biyahe. O yung mga lagay-lagay, mahuli. Kailangan meron akong pira lagi sa wallet for emergency. Wala siyang pamili ngayon.
Si online nga, nakaraan, hungry nagpabili yun. Sabi ko nga. Nahiya daw siya magpabili na sa akin. Ba't na lagi naman siya magpapabili sa akin. Wala namang problema, basta ano lang. Tulad yan, pansit bato, gulay, magagaan lang naman yan. Ayun. Ayaw ko lang kasi yung ano, kasi pwede naman buko, basta kunti-kunti lang. Kaya marami yan kasi mabigat din eh. Hindi kaya sa motor ko. Mahirap dalhin pagka marami na. Hindi na ako tumutubo dyan. Kung ano yung presyo doon, yun lang. Dyan tubuhan yan. Kaya pa, pabili ka nga para makamura ka. Tapos, tubuhan kita. Diyan ka na lang bumili. Ganun din naman. Kaya kung anong presyo doon, yun lang din yung binibigay ko. Online, yun ang binibigay ko naman. Anong presyo dito sa Bicol. Yun lang din. Pero pagka meron na ako sa bahay na ano, ano ba, makapag-pwisto na ako ng mga saging do, kamote. Yan, mga gulay, kung gusto ko gabi, mag-pwisto ako ng gabi doon. Naayos ko lang yung ano ko doon, yung pistuan ko doon sa bahay. Malapag nandun. Hindi, doon na lang kayo bibili sa akin. Kunti lang naman yung tubo. Hindi ganong kalakihan. Ay, abot mo na lang kay ano, kay Agustin kasi pag yung sa Gcash ko, wala, nangangain na yung Gcash ko. Hindi na ako nagtatago ng pira sa Gcash. Kasi nawawala. Namubos ng Google. Kinakain. Yawa na Google. Kung magpapabili ka, ibigay mo kay Agustin yung pira. Dinadaanan mo naman sila doon. Tapos, doon ko na lang din iiwan kay Agustin. Kunin mo na lang. Ayaw ko lang doon. Pag nagpabili si kananay, si delivery. So, wala ang tubo. May hahatid ko pa doon sa kanila. So, magagastos pa ako ng gasolina. So, gusto ko, kung nagpabili, sila nakukuha dito. Kunin nila kila Agustin, kila online. Hindi yung ako pa magdadala doon sa kanila. Libre na nga yung wala ng tubo. Tapos ihahatid ko pa sa kanila. Gagasolina pa ako. Wait lang nga, mamaya basahin ko yung chat mo eh. Kaya pag magalaw eh, sira-sira yung kalsada. Hindi ko mabasa ng maayos.
malapit na rin ako mag-in kasi hirap na dito. Medyo masikip na yung kalsada. Hanap lang ako ng matatabihan. Pahinga ko. Basta may pera. Oo, dapat automatic may may padalang pera. Ganun nga gagawin ko dito pag mag-aangkat ako ng saging, kamote. Kung anong pwedeng mabili dito sa sa Bicol. Automatic na kasi yung automatic yung diba, pag nagpa-member ka, kung nag-expire na yun, automatic i-renew agad. Hindi basta mag-iwan ka na lang kay kay Agustin. Mag-chat naman sa akin mo siya, kay Agustin. Pabor kasi yung pag doon ko na lang iwan kila Agustin, kila online. Yung dadaanan ko lang, uwi ko ng bahay. So iwan ko lang doon yung pinabili niyo. Bahala na kayo kumuha doon. Dito lang kay kananay, gusto ipahatid pa doon sa kanila. Yawa, sabi ko. Hawi ka naman. Mahal ng gasolina ngayon. Masyadong ginagamit yung motor ko kasi grabe kaya naman lakarin. Ilang kilo bang pansit ba to? Tapos toyo ilang kilong toyo? Hintayin mo lang yung toyo, 30 ang 1/4. Tapos yung pansit ba to? 40. Ilang kilo? Pumili ka ng 2 kilong pansit ba to? Marami na yun. Dalawang kilong pansit ba to? Marami na. Huwag ka magpapabili ng marami masyadong pansit ba to. Kung hindi mo agad maluluto kasi inaamag yan. Pwede rin kung may oras ka para hindi amagin, bibilad mo siya araw-araw, hindi mo agad siya maluluto. Pag di mo kasi naluto agad yung pansit bato, inaamag yan, lalo pag yung hindi special na pansit bato. Bilis amagin yan, isang araw lang amagin yan.
Yan, tuyo. Mag-aangkat ako ng tuyo doon. Baka maka-discount ako doon sa ano pagka marami yung bibili. Siguro, mga isang karton na tuyo. Halagang 1,000. Baka maka-discount ako doon. Maganda kasi yung tuyo. Indam. Hindi agad-agad nasisira. Tuyo, kamote, yan, laing. Magtitinda ako ng laing. Tapos pag okay yung ano, maghahanap ako ng pwesto. Yun lang din, malapit lang din. Sa bahay kasi namin, konti lang yung ano, konti lang yung tao doon. Malayo sa palengke. Hindi ko alam kung kapatok yung titinda ko doon. Kung pag-okay naman, maraming madayo para bumili. Doon na lang ako. Hindi na ako maghanap ng ibang upahan. Sayang kasi yung bahay namin. Ang upa doon sa inuupahan namin, 1.8 lang. Bihira ka na makakuha ng 1.8 na upahan. Oo, tuyo. Nahaluan ko ng tuyo. Binta. Ipon lang ako ng ano, puhunan. Kahit mga 5,000. Mga 5,000 puhunan. Okay. Isang kilo. Ito yung isang kilo. 30, 60, 120. Tapos, pansit ba ito? Bigay ka na nga na ano. Ay, 200. Iwan na 200. Hindi, padadagdagan ko na lang. Ralph 731 sa Tatbay. Ayan ano, Chill Family Vlog si Ralph 731. Makikita na lang. Para madagdagan nyo. Kaibigan. Salamat sa pagdalaw, ay. Ano? Ralph 731, salamat. Supporter to ni ano ni Bay Jojo. Si Ralph. Salamat ba? Salamat. Mabikol ako ngayon. Kagabi, ayun, nadaanan yata ako ni Jojo dun sa ano. Natulog ako dun sa may dibmanan. Hindi kami pangkita, no? Nakita ko siya nag-live umaga. Nandiyan na siya sa may ano, pagbilaw.
Salamat, ano, may Dal sa ano, galaw mo. Oh, madulas nga, maulan-ulan dito. Kaya ano lang takbo ko, 40. 40-50 lang. Kaya naman dito, mabulaga nga. Shit yan labas. Sa mga ano, kailan ng kansin ba to? Mga 40 o 45. Ano? Kasi pagka hindi ako na pag sarado yung binibilihan ko doon, yun ako sa iba bibili. Kaso nga lang, 60 na doon. Pero pag nadaanan ko ng bukas yun, 40 lang. 40 o 45. Tumataas din kasi yung sa iba nga 60 na yung isang kilo. Pero sa binili ko kay kananay, 60 na pala yung kilo. Iwan ka na lang ng 200. Hindi magkulang. Tag-isang kilo lang naman. Oo, sige, sige. Na. Lamig. Lamig na pagka dito ka na sa sa banda Quezon Province. Lamig na yung hangin. Shout out sa pinanti ko. Sana kaya ito ngayon. Milik eh. Kaya pag natulog ako, siya naman gising kasi patayin niya yung truck. Kasi maraming magnanakaw dito. Kailangan.
nakawin yung diesel namin. Kailangan pag natulog ang driver, gising yung pinante para magpantay sa truck. Okay, chill vlog. Salamat sa magtambay. Hindi ka na matulog. Ano na, alauna na yata eh. Alauna. Mahirap rin na lagi puyat. Sabagay, dyan lang kayo sa bahay. Hindi kaya matulog sa tanghali. Salamat sa sa tambay. Okay, salamat. Bye. Mag-in na rin ako, mamaya. Taktuin ko lang na 3 hours na pala ako. Malapit na, mag-in na pala. 3 hours na rin pala ako. Magtira ako ng load para upload bukas. Edit. Meron namang wifi pa yung kapitbahay ko doon. Nag-i-connect ako. Libre ako wifi. Grabe. Ulan-ulan. Ulan dito.